Ayan, maaga pa, naglagay na naman ako ng maraming pagkain dyan sa damuhan. Itong narhe na ibon, napakagandang ibon. Dalawa yan sila palagi ang pumupunta at kumakain. Actually, ito ay deep forest na ibon. Kaya lang dahil sa palaging may pagkain dito sa garden namin, naging city ibon na siya. Sana all. Ang ganda talaga ng ibon na to, pero mailap din. Hindi siya lumalapit kapag nandyan si Silver, malapit lang. Kaya nakukuhanan ko siya ng video. Patago lang. Dito, nakatago ako dito sa taas ng balcony door. Hindi niya ako nakikita kasi mababa siya, ako nasa taas. Kaya na videohan ko siya. Ang ganda mga palangga ng ibon na ito. Ang ganda ng kulay talaga. Tapos ang daming mga ibon na naghuni-huni dito sa aming garden. Nagbo-blooming na ang mga summer flowers, pero hindi pa lahat. Ang aming peonies, tapos ang namin, mga iba't iba pang mga summer flowers ay hindi pa nagbo-bloom. Una-unahan kasi sila yan ang lilac, ayan ang serene. Napakaganda at bango-bangong bulaklak. Yan ang kulay pinkis-pinkis, tapos may white yan. Yung blue, na kung tawagin ay ruis flower, namumulaklak na rin. Kukunti-kunti pa lang. Sige, kain ng kain. Ako lumundag. Parang nasulyapan niya ako. Nasulyapan ako, pero hindi pa siya busog. Kaya babalik pa siya. Yan may nakuha pa siyang, marami yan dyan. Nilagay ko halos isang maliit na box, puno. Ayun na, lumipad na ang narhe, nagpaalam na, ayun na sa puno ng mga berries. Sa ngayon, marami na namang ibon ang nandiyan dyan. Salit-salitan kasi sila ng kain. Kanina yung mga black moss tarastas, nasan ka na? Iniwan mo na ako. Ayan. Baka nagpapalitan din sila ng asawa niya sa pugad. Kasi dalawa yan pumupunta dito dalawang wood pigeons. Tapos dalawang punatulko, dalawang narhe, dalawang haraka. Yun na siya sa taas, nagpaganda pa. Dito yung palangga, ang ganda talaga ng iba. Ay, naku, yan na. Dumaan sa camera ko. Akala ko dumaan na sa aking itaas. Lang pala. Kumbaga, lang siya, nagbuelo lang, bumalik. Nakapunta na ako ng kusina nakagawa na nga ako ng kape. Pagbalik ko, nandyan ulit siya. Kumakain pa rin. Kapag hindi pa nabubusog yung tiyan, babalik at babalik yan hanggang mabutid-tid si Maninoy ba. Yan, tapos sa kalilipad. Tapos mamaya na namang hapon, babalik na naman yan. Ganda talaga tingnan ng mga ibon Mga natures, napakagagandang tingnan. Anong nangyari at lumabo? Lumabo ang camera. Nagtatago ako dito, baka lumipad bigla Ayan, di ba siya mga palangga? Ito lang pinagkaiba ng summer. Maraming damo at green ang kapaligiran at walang snow. At at may sunshine pero malamig pa rin. Kailangan naka-jacket ka pa rin. Yan, maraming salamat sa inyong lahat-lahat sa pag-watch. See you again next time. Bye!